Sa SSC, di ba? Dito ako dumadaan pa sa SSC eh. Ah, ganun. Oo, lalakarin ko lang mula doon sa ano, bahay namin. Feel ko dito rin sa Makasiyat. O akala nga anong ginagawa natin. Ay dati dito sa Skinitang to. Talaga na, nag-feature sa vlog natin yung ating consto. Dito. Dami ng hams, tatae ng aso. Dito banda yung ano sinasabi mong kainan? Oo. Okay. Ay alam ko banda rito yung kay Ma'am Dison na ba? Kayo dito. Oo. Kaklase natin anak niyo, di ba? Oo, dito yung nakalimutan ko saan dito. Kayo dito yung kanta. Ayun Dison na lang ko. Basta anak ng Dison. Ayoko dumaan doon. Wala tayong Masikip yung daan doon. Oo. Pero dati nung malitaw dumaan ako doon eh. Mga bahay yung dinaanan ko. Hindi ko sure kung bahay ba dinaanan ko, daan. Nakakatakot na dumaan yung daan. Kaya, sinabi mo ba, nakatakot ako dumaan eh. Ay, daanan ba to? Sabi sa sarili ko. Pero tumiretro pa ko dyan dati. Oo. Ang mga bumarang dito, kaya kailangan sa kumpas. Nung lalakad kami dito, wala akong ka-idea sa drugs. Wala akong ka-idea sa drugs. Sabi ng tatay ko, naamoy mo yung Jake. Wala akong naamoy. Amoy ng marijuana. Sabi nga, ha? May nagmamarijuana banda dyan daw. Yung dinaanan pala namin ng mga grupo. Nga, wala akong idea kaya hindi ko alam yung amoy. Ay, may amoy na, ano yung amoy na yun? Wala akong naamoy. Sabi, marijuana yun, sabi ng tatay ko. Bata pa ako, no? Dinaanan na natin to? Oo. Dapat hindi natin dinaanan. Nadaanan yata natin lahat, no? Nadaanan naman. O, daanan naman natin yung Jegs. Yun lang sa Lapuan. Guys, yun lang po sa ito pa, daanan natin to. Dito natin daanan to. Ay, nako, sarado. Huwag na lang. Pero eskinita rin yan na ano. Yan, eskinita rin yun. Ito, top data. May top data dito? Ito kaya yung original na top data. Yan yung original na top data. Yan yung original na top data. Dati nangarap ko sa Lunari School, no? Oo. Okay, CCA. Ayan, Hardy Court. Saan naglalaro? Dyan rin nagpapatid. Oo, yan. Tapos dito ako nagpagawa ng gulong. Yan. Doon ako bumili ng gulong. Ayan, Belen Home Site ba ito? Tama ba? Belen Home Site? Oo. Tapos dito marami yan, malitsunan. Kabilang tayo. Yan, nagkwentuhan kami dyan ng kaibigan ko mula 12 o'clock ng umaga hanggang 6 o'clock ng umaga. Bakit? Wala lang, kwentuhan lang. Parang ginagawa natin naman isang kwentuhan tayo. Alam mo sa amin ako po, dyan sa HP Diagnostics na yan yung yung upuan na yan, no? Yan sa upuan na sa labas na yan, yan. Napapalaboratory. Ito yung Jegs. Ayan, yung MacBook. Oo nga eh. Tagal na yan eh. Tambayan namin yan, yung dati pa. Ayan. Lumuwang to ah. DTI. Parang di tayo dumaan dun. Yung may tao kanina. Ay oo, yung busik na nakaharap. Saan pa tayo di dumaan dito? May hindi tayo dinaanan yata dito. Meron pa doon. Yung lagpas doon sa Gento. Oo. Baka kanina snatcher tayo. Ay, Chowking dati. Chowking. Ayun. Tapos nun
Yung Dangdi. Oh, Medman yan. Dang, grabe. Oy, naka-vlog tayo. Oh. Ayan. Saan pa hindi natin nadaanan? Ito to? Hindi. Ay, saan kasi yung ano dito? Star City.